Maganda siya sa mukha guys kasi parang natural lang siya, promise. Hey guys, it's me Cherry and welcome back to my channel. So for today's video guys is i-review lang natin itong product ng Watsons which is CC Cream. Anyway guys, CC Cream is actually mean color correcting cream. So supposedly ginagamit ito para matanggal daw yung mga discoloration sa ating mukha. Like dark spots, dark under eye, redness, dullness, at saka acne marks. So, itong CC Cream is nagkakahalagang 99 pesos at mabibili mo siya sa Watsons. Ewan ko kung meron siya sa mga mall, basta ang alam ko is sa Watsons lang. Yung brand niya is Quick FX and I know sikat ang brand na ito. Kaya siguro may kamahalan kasi sa ganito kaliit, 99 pesos agad siya for 10 grams only. Para sa akin guys, namamahalan talaga ako sa ganito kaliit kasi haler, hindi tayo rich kid. At binili ko ito in my own pocket, hindi siya sponsors or anything. By the way guys, yung takip niya is nakaganito dapat siya. Ayan. Nakaganyan dapat siya. Ganito talaga yung itsura niya kapag bili mo pa lang sa Watsons. Kaya lang, pinakialaman kasi ito ng anak ko kaya nakaganito na siya. Pag bumili kayo sa Watsons guys, pag nakaganito na yung takip niya, wag ito yung kunin nyo. Baka kasi ginamit na siya, dapat nakaganito talaga guys. Ganyan. Nakaganyan talaga siya. Anyway, nakalimutan ko pong banggitin, made in Korea pala siya. So, ayan guys. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, made in Korea. So, simulan na nating i-apply sa face. So, maglagay lang tayo ng kaunting amount dito sa kamay natin. So, ayan siya guys. Ayan. Yung kulay niya is may pagkaputi at gray. Ayan guys, kung nakikita niyo. May pagka-watery yung consistency niya and I don't even know how it works. Pero sige, try natin. Makikita natin yung result after applying into my face. And yung amoy niya guys is parang facial wash. So, mabango siya. Very smooth. At saka ang ganda niya guys kasi blendable siya. I blend using my finger kasi mas prefer ko na finger yung gagamitin kasi mas mabiblend ko siya ng maigi. Kaya lang ang laki ng friend natin dito sa ating nose. Ayan siya. Sobrang laki. So, ayan na siya guys. Although, hindi siya ganun ka full coverage. Hindi niya naalis lahat ng discoloration ko. Pero so far, maganda siya guys. At hindi siya mukhang dry sa face. Okay na siya guys kahit hindi na tayo magsiset ng powder. Para sa akin is okay itong CC Cream ng Quick FX kasi kahit hindi naman siya ganun ka full coverage at hindi naman siya full coverage talaga kasi color correcting lang siya. Okay siya guys kasi naglalighten din yung skin ko at meron pong nababago sa skin ko. Maganda siya sa mukha guys kasi parang natural lang siya, promise. So that's all sa review ng product na ito. So again guys, ito siya, CC Cream. Mabibili niyo siya sa Watsons for 99 pesos. Yung brand niya is Quick FX. So ayan guys. So, that's all for today's video guys. Sana naman nagustuhan niyo ang video nito. Please don't forget to like, share, at saka sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo at saka i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating uploads. Thank you so much for watching guys. Bye! See you on my next video.